So for today's video guys ay andito tayo sa bayan ng Basista upang mamalengke ng kulang na ingredients. Sobrang busy ng mga tao sa bahay dahil naghanda tayo sa fiesta. Yung mga ibang daan dito guys ay sinara na dahil nagsiset up na sila ng mga stage guys para mamaya. Bali ang mangyayari pala mamaya guys ay merong orchestra festival. 7 orkestra. Nasabay-sabay silang tutugtog mamayang gabi. Ito na yung pangalawang beses na ginawa to guys. Yung mga nakarang taon ay nagka-pandemic. Masalamat tayo guys dahil bumabalik na sa dati. Yung dating pamumuhay natin. Sana magtuloy-tuloy na to. Siyempre guys, pag pesta, hindi mawawala yung handaan dyan guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na busy yung mga tao sa bahay. Dahil kahit papano guys ay naghanda kami ng konting handa. Agi, nataba na lamot sa bibilad saya. Adara na lamot sa diet tide saya. What is up guys? Nandito tayo ngayon sa bayan ng Basista guys kasi ngayon gaganapin yung Orchestra Festival. So mamaya ay makikisa tayo guys. So nandito tayo ngayon para makita yung preparation guys ng bawat orchestra. Bali 7 orchestra po yung magpa-perform mamaya. So nandito tayo sa may entrance guys. So yun. Flexo lang po. So yun. Kita-kita tayo mamaya guys.
Bago ko tapusin yung vlog ko guys, shoutout nga pala sa mga batang ito. Laging humingi ng sticker sa atin. Shoutout nga rin pala sa mga followers natin na nakakilala sa atin guys. Shoutout sa inyo, maraming salamat sa suporta. So hanggang dito lang aking vlog guys. Maraming salamat ulit sa panonood. Bye bye. Pweden Vlogs.